Paano nga ba mag-apply ng pension dito sa SSS online? By the way, kung first time mo sa channel natin and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Gamit ko ngayon yung computer ko at pwede rin itong gawin sa cellphone ninyo. Pumunta lang sa website ng SSS, that's sss.gov.ph, at mula dito pwede nang mag-login. I-enter lang dito yung user ID and password ninyo sa SSS at i-click itong sign in. Sa phone naman, i-open nyo lang yung Google Chrome at pwedeng i-search dito ang SSS. Pwedeng SSS online. And then, makikita nyo yung sss.gov.ph. I-tap lang yan. Mula dito, i-tap tong create SSS account or login. Tap ko yan and then tap natin yung login. I-enter dito ang user ID and password. Click login. At dito, i-click lang tong I agree sa data privacy. Pwede nang pumunta sa benefits and then retirement claim. Tatlong proseso yung pagdadaanan natin, yung application and then i-review natin later hanggang sa makakuha tayo ng confirmation na nasubmit na natin successfully. Dito naman sa phone, ganun din i-enter ang user ID and password. Click sign in. And then piliin nyo lang kung paano kayo magsa-sign in. Pwedeng yung OTP na ma-receive sa phone or kung na-set up nyo yung time-based password, pwede rin naman yun. Kadalasan, SMS ang pipiliin. So, kahit alin sa dalawa, pwede. Click ko yung login. Open ko using Chrome. At ganun din yung makikita natin. Data privacy notice muna. Tap yung I agree. Tap ko yung 3 lines. And then, andito na yung menu katulad ng nasa taas dito. Mula dito, i-tap yung benefits and then retirement claim. And then, 3 steps din yung pagdadaanan. May reminder dito sa bandang baba na makikita natin. Which is parehong-pareho dito sa computer. Mas maliit lang yung view dito sa cellphone. Pero sa inyo kung gusto nyo siyang mas makita ng mas malapad, pwede nyo namang ihiga yung phone ninyo. I-auto-rotate ko lang. At mula dito, mababasa nyo na siya ng mas malapad. So pwede nyo gawin yan. At dahil mas malaki yung view dito sa computer, proceed ako gamit ito. Pero again, kung ang gamit nyo man ay cellphone, tablet, computer, o kahit anong device basta nasa tamang website kayo, pareho lang yung mga may requirements at proseso. Nakalagay yung please enter your date in the field below ng self-employment business cessation. Kapag ganito, pwedeng kung kailan kayo nag-retire o kung kailan man nakumpleto yung 120 na contributions ninyo. Yun yung itatry ko, kung kailan nakumpleto yung 120 contributions. Kasi after nag-retire nitong account na to, let's say naging 60 years old pa siya, hindi pa talaga kumpleto yung contributions niya. Mapapansin nyo dito sa contributions, 120, ito yung required na contributions, 120 talaga. Pero hindi niya to nagawa nung 60 years old siya, so lumagpas pa ng ilang taon bago ito nakumpleto. Paano malalaman? I-click lang tong view contributions. At ito nga, nung last year lang na 2024, nakakumpleto ng 120 contributions. So ilalagay ko sa date ay itong June 2024 doon sa cessation. So click ko ulit yung benefits and then retirement claim. Lagay natin yung date. Oops, pwedeng gawin ko na lang to. And then 2024. I-click natin tong proceed. By the way, meron na akong na-enroll na disbursement account dito sa SSS. That's why pwede na tayong mag-diretso sa pag-apply. Ibig sabihin, yung disbursement account, doon yung bank account na makukuha yung claim natin dito sa SSS. Click ko yung proceed. I-review yung mga employment details. Pwede nyo i-check yung lahat ng pages. And then, sagutan na itong nasa baba. Did you work as an underground surface mine worker or as a racehorse jockey? Kasi pag ganito, pwede mas maaga yung retirement. Ano ang sagot natin? Next naman, meron bang dependents sa'yo na pasok sa mga category nito? Yung legally adopted, legitimate or illegitimate child or children na hindi pa kasal, hindi rin employed, hindi pa 21 years old, or if 21 years old, considered ba siya as congenitally incapacitated? Ibig sabihin walang kakayahang magtrabaho. Kung meron, i-click lang tong yes. Kapag kinlik mo to, ibig sabihin, yung dependent mo may makukuha rin pera from SSS. So sa atin, no. Will you avail the 18 months advance pension? Ito yung pinakamahalaga sa pag-apply. Gusto mo bang ma-advance yung first 18 months ng pension mo? Kung oo, i-click itong yes. Pero kung hindi naman, monthly makukuha mo yung magiging pension mo sa allowance. Kadalasan, ito yung ina-apply ng karamihan, yung 18 months pension. Kasi nga naman na-advance yung pera, mas malaki agad yung makukuha. And then, after nung 18 months na to, ibig sabihin 1 taon at kalahati, mag-resume ulit yung pension mo. Yun ay monthly na. At ang reason kung bakit maraming kumukuha din ito is isang beses lang kasi ito in-offer sa'yo.
Once na in-offer na to sa'yo, which is ngayon yung nag-a-apply ka, hindi na to ulit i-offer sa'yo ng SSS. Kapag gusto mong i-advance, again, i-click lang tong yes and then click natin tong proceed. Meron ditong reminder tungkol sa 18 months pension kung saan magkakaroon daw ng discounted preferential rate. Ito ay i-deduct sa first payment ng retirement benefit. So, ibig sabihin, kung ang pension mo ay nasa 1,200 per month plus 1,000, pag tinimes mo yun sa 18, hindi eksaktong amount. May mababawas dyan dahil nga sa sinasabi nilang preferential rate of interest. At ang alam ko, hindi naman ganun kalakihan yung bawas nito. Pwede na tayong mag-proceed. Click natin tong OK. Proceed ulit tayo. Click ko yung OK. Kapag ganito, na halos pa ulit-ulit, hindi na nagpo-proceed, nagkakaroon tayo ng error, ang gawin nyo ay mag-log out muna kayo sa system. Click ko tong sign out. And then mag-log in ulit tayo. At ulit tayo sa umpisa, punta tayo sa benefits, retirement claim, dito sa employment or yung cessation pala, lagay ulit natin yung date. Sa akin, ang gagawin ko yung last day ng contribution, nung nakompleto yung 120 contributions. So, last day of the month, and then click proceed. Diretso tayo sa baba, 18 months, and then click proceed ulit, click OK. At eto, nasa same view lang tayo, pero sa bandang baba, meron ng disbursement account. Meron akong dalawang disbursement account na na-enroll, yung Maya Bank at yung BDO. Ang nangyari kasi is itong BDO hindi na magagamit. That's why gumawa kami ng Maya Bank account para sa SSS account holder na to. And ito yung in-enroll niya. Click ko yung proceed. Merong reminder dito na yung effectivity ng retirement ay itong date na to. So iba-iba ito, depende sa case ninyo. At meron ding amount dito kasama na yung additional benefit allowance. So hindi pa raw final itong amount na to. Makikita pa natin siya pag na-process na talaga. So, okay bang mag-proceed? Sa atin, okay naman. Click ko na tong apply. Meron ditong certification para makapag-proceed. Check lang to and then proceed. Click ko ulit yung apply. And sa step 3, wala na masyadong gagawin. Instead, may confirmation lang dito na nakapag-submit na tayo successfully ng ganitong date na merong transaction number na ganito. Para sa updates, dito sa notification sa bandang taas, pwede nyo i-double check kung approve ba to or na-reject, kung ano yung mga i-require pa nila. Or pwede rin i-check yung email or yung text na ipapadala ng SSS. Pag pumunta ako dito sa dashboard and then benefits ulit, retirement claim, ang ina-expect ko is yung transaction reference number. But instead, nasa step 1 ulit tayo. Pero, mapapansin nyo, nag-update na yung notification ko dito. Kanina nung kinlik ko to, disbursement account enrollment lang ang meron. Pero, after 1 minute or so, andito na yung in-apply natin. Which is, andito yung transaction reference number. At ang sabi nga dito, this is subject for evaluation and processing pa. May ipapadala daw ng email tungkol sa pag-process ng claims nito. Click natin itong close at hintayin na lang yung approval or yung feedback ng SSS hanggang sa matransfer na nga yung pera doon sa Maya Bank. Ngayon, gaano to katagal abutin? Sa actual na experience natin sa pag-file this time, kung November 10 tayo nag-file, after 3 business days or November 13 nakuha or na-approve pala yung application natin. Lagay dito, has been approved. Gaano katagal nakuha? Umabot ulit ng another 3 business days. So, klaruhin lang natin. Nasa pagbilang kasi hindi kasama yung weekends or yung Sabado, Linggo, maging yung holidays. November 10, nag-file. 1, 2, 3. November 13, na-approve. 1, 2, 3. November 18, na-credit yung pera doon sa Maya Bank. At nakakuha tayo ng confirmation mula sa SSS ng November 19. At sana nakatulong tong video na to. Kung pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo rin i-check itong mga nasa baba. Sana makatulong. See you sa next videos.